nagme-makeup lang. Ano ba yan, besh? Hey Bar Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, gagawin ko na yung 11/11 na sale ng Shopee kasi nag-order ako nung November 11 and finally dumating na siya. Today is November 22. Sobrang tagal ng shipping guys kasi yung bulk ng mga nag-order sa kanila sobrang dami. So kung gusto niyo nang makita kung ano yung pinili ko guys noong sale sa Shopee, please keep on watching. Ayan, so may tatlo ako dito guys na binili from Shopee, from 3 shops sa Shopee. Yung bill ko is 1,000 plus lang siya. So yun guys, nung Shopee 11/11 na sale nila is kapag naka 99 ka ata, free shipping na siya. So yun yung promo ng Shopee. Iba pa yung mga pa-sale ng mga shops doon guys. So simulan natin dito sa may pinakamaliit na bag guys. Ito siya. Ito guys, bumili na naman ako ng ganito. Ito yung para sa kapag nag-travel ka, para sa mga gadgets, sa mga charger kasi pinaglalagyan ko ng mouse, ng hard drive ko, ng mga chargers, ganyan. Gusto ko kasi ito guys, may ano kasi siya, may foam kasi siya, so mas safe lang ng onte. Tapos may organizer siyang ganyan, may garter. Akala ko kasi hindi iniwan ni mama ko yung ganito ko, ay ganito niya. So bumili na naman ako guys, so bale, parang tatlo na yung ganito ko, but it's okay kasi magagamit ko naman siya kasi lagi ako maalis ng bahay or kapag gagamitin ko siya kapag pupunta ako sa duty ko. Next naman dito guys ay gumawa. Bumili ako guys ng headband. Ito guys yung parang mga Korean headband. Ganyan. Na may wire siya. So pwede mo siyang gawing ganyan. Ganun. Basta kapag nagme-makeup lang. Ano ba yan, besh? Natanggal na yung wire. Okay, so pwede lang naman, isusuk-suk lang siya. Nagulat pa ako, natanggal. Medyo kasi may natastas dito guys, dito sa may tahi niya dito. But anyway, madali lang naman yung isuksok. So yung gray yung binili ko para kahit malagyan siya ng foundation, hindi naman siya ganun masyadong kadumihin tingnan. Sunod dito guys, bumili ako guys ng mga socks ko. Kasi dati na akong bumili ng mga ganito. Ayan, yung pang rubber shoes, ganyan yung low cut lang guys na socks. Ito, ganito siya. So, ito yung mga mukhang aso. Alam niyo naman ako, I love my dogs. I love my puppies. So, yan. Bumili po tayo ng brown and bumili tayo ng cream. Hindi siya white. Cream siya. Dalawang pares. Sobrang mura lang nito, guys. And makapal siya. Hindi siya yung parang mga madudulas na parang stockings na klase. Hindi po siya ganun. So, kaya bumili ulit ako ng ganito. Tapos, dito sa likod niya, dito sa may likod ng paa mo, guys, meron siyang pa-rubber or gel na ganyan. Which is, hindi siya madaling matanggal kahit nalabhan mo na. So, okay na okay yung review ko dito. And sobrang mura lang nito, guys. Parang 20 pesos lang ata isang pares nito. Ito, guys, bumili pa ako ng wire winder ba tawag dito. Ito, bumili ako ng si Mike Wazowski kasi gustong-gusto namin si Mike Wazowski. Ito yung nilalagay siya sa mga wires para ma-organize mo. Maganyan mo siya. Ayan. So, si Mike Wazowski. Tapos ito yung Android na nasa Toy Story. Ayan. Yung pinipick up nila Andy. Ayan. Bumili ako ng isang ganyan. Tapos, ito naman yung friend ni Mike Wazowski, si... Anong pangalan na nga ng friend ni Mike Wazowski? Si Sylvan? Ay, Sylvan. Yung friend ata ng kapatid ko yun. Sylvan. Basta siya. Ano ba yan, besh? Hindi ko na alam yung pangalan niya. Last but not the least, na binili ko is this one. This is a keychain na yung pa-fur lang. Alam mo yung mga uso na pa-fur. Gusto ko lang to brown. Cute lang. Parang mas elegant siya tingnan. Gusto ko kasi yung brown, tsaka black, tsaka white. Kasi parang yayamanin tingnan kahit sobrang mura lang naman. Kasi wala pa atang 50 pesos to guys. Mura lang to. Next naman guys, ito yung pinakahuling dumating. This is from Ivy Carla na store. Ayan. So, yung mga binili ko dito guys is mga pailaw. Ayan. Bumili ako nito guys, this is for jogging pala, mga pailaw, pero yung unang nilabas ko. Yung panglalagyan ng phone kapag nag-jogging, kasi naghanap talaga ako ng, my phone is XA Ultra kasi ito yung gamit kong nag-film guys, Sony XA Ultra. Kapag nakalagay yung case nyo guys, hindi talaga siya nagkakasya dito. But anyway, tanggalin na lang natin, tapos lalagay lang siya para siyang belt bag kapag nagja-jog, so mas safe lang. Ayoko lang nito, parang may lagayan pa kasi ng parang may lagayan pa ng tubig.
But anyway, sige, okay lang yan. Carry bells lang. At least meron tayong gagamitin kapag nag-jogging. Kunyaring magja-jogging. Kasi mag-New Year na. Kaya kailangan tuloy na yung diet. Next naman dito guys, bumili ako ng lamp. Rechargeable na lamp. Or yung rechargeable siya / solar. Hindi ko alam kung totoong solar ba ito. Ito guys, yung mga dyan lang sa tabi-tabi actually nabibili. Parang 150 pesos lang to. Kasi dito guys, konting ulan lang, nawawalan kami ng kuryente. So, ito, di ba sunod-sunod yung mga bagyo nung Umpong, nung Rosita, ganun guys. As in talaga. So, ito yung binili ko. Tada! Di ba? Ang cute nga. May patada. Ganun naman. Tapos, hindi lang yan yung light niya. Meron din siyang palight na ganyan. Okay? Tapos, meron siyang pwede siyang pag-charge siya ng phone mo dito kasi kapag na-charge ito, pwedeng mag-charge ng phone dyan, guys. Tapos, ito yung charger niya. So, yan yung binili natin. 150 pesos lang ata to. Basta mura lang to, guys. Kasi, yung total ko para sa shop na to is only 464 pesos. Sunod naman, guys, konti lang yung binili ko dito eh. Tatlo. Actually, bumili ko ng 4 na fairy lights. Kung nakikita yung nilagay ko dyan, guys, sa letter M. Yan, guys, ito siya. Ito yung mga ano, sobrang cute niya. Kasi tapos dalawa lang na battery yung kailangan mo. Dalawang AA lang. So, bet na bet. Kasi yung iba, ano, kailangan mo ng AAA, edi mas mahal kasi yung battery na ganun. So, mas gusto ko to, AA. Tapos, okay na rin naman siya. Pang decorate lang ngayong Christmas, ayan. So, bumili ako guys ng 4, which is, this was is only 65 pesos sa shop na yun. Parang yun ata yung pinakamura na ano. Pero, parang 1 meter lang kasi ata to, yo. 1 meter lang ata to. But, it's okay na kung 1 meter lang. At least, may pang ganyan lang naman. Pailaw lang sa table, ganyan. Last package na po siya. This one is 351 pesos from Ginatan Store. Ayan. Lagi akong bumibili doon, guys, kasi mura lang yung mga benta nila doon. And kaya ako napabili doon, guys, kasi dahil pa, 'di ba? Kailangan ko ng lipstick organizer na yung acrylic lipstick organizer. Ayan po siya. So, mura lang naman itong mga to. Wala pa atang 50 pesos. Mga 45 pesos lang siguro to. Dun sa kanila, guys. Okay na rin naman siya kasi ang dami kasing pinapadalang mga lipsticks ng mga online shops. Nakalagay na lang sila sa basket na ganyan. Tapos, hindi ko siya nakikita, hindi ko siya nagagamit dahil hindi ko nakikita. So, mas gusto ko na nakalagay sila sa ganito tapos pwede ko silang patayuin para makita ko, magamit ko yung iba't ibang shades, diba? Tapos, last, guys, na binili ko is this one. This is a knock-off na Real Techniques na brushes. Ayan. Ito, guys, kasi, I'm not saying that you should buy a knock-off. I'm not promoting that we should buy a knock-off or fake, ganyan, guys. Ito lang kasi, diba, nag-start pa lang kasi akong mawili na mag-makeup. So, gusto ko mag-start lang muna ako sa mga ganito lang. Yung parang, kahit hindi ko, kasi baka dumating yung time na, ayoko na namang mag-makeup, ganyan. At least, hindi sayang yung mga gamit ko. So, bumili ako ng ganito, guys. Ito yung multitask brush, mga guys. Ayan. So, pwede daw siyang pang contour, pang powder, pang bronzer, ganyan, pang blush. Ito yung buffing brush naman, guys. Ideal daw for full coverage application of powder and mineral foundation. So, hindi naman ako naggagamit ng mga mineral foundation. But, anyway, we can use it for powder foundation, ganyan. Setting brush. Ayan daw siya, guys. Para daw to sa mga powder or highlight pag magganyan ka. Pero parang ang liit. Nasanay kasi ako na malalaking brush yung ginagamit ko dito under eye ko. Kasi kapag malalaking brush like this, mas madali ka kasing pag nagmamadali. Pag mas malaki, mas madaling magawa ang mga bagay-bagay sa buhay. Tapos ito naman, guys, yung kanilang pointed foundation brush daw. Ayan. So, kapag mga liquid foundation, yung parang ano talaga siya, parang paintbrush talaga siya, ganun ang datingan. So, yun, guys. And ito yung isa pang gusto ko, yung pang blend natin, yan, ng ating crease. Ayan, crease brush. Yan siya. So, parang okay, maganda naman. Okay na din naman siya, guys. And then, ito po yung pinakalas na brush nila. This is the pointed or fine liner na brush nila. Para daw to sa mga eyeliner, ganyan. Which is, gusto ko din siyang i-practice, guys. Kasi hindi ako masyadong nag-eyeliner. Kung nakikita nyo yung parang may eyeliner ako, pencil yan yung ginagamit ko, guys. Kasi natatakot talaga ako sa liquid eyeliner. Which is, I'm going to
practice doing that para naman magamit natin yung mga liquid eyeliner natin at hindi lang tumitigas dyan sa cabinet. O, diba? So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this video and all the links of the shops and yung mga prices nila will be in the description box down below kapag interested lang kayo guys. Kasi alam ko sa inyo, madami din naman naghahanap sa inyo ng mga mura. So, by this time guys, chinek ko kanina, same pa rin naman yung mga prices ng mga shop. Pero yun nga lang, hindi ka na makakapagpa-free shipping kapag under 500 pesos yung binili mo. So, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And please do not forget to share this to your friends na mahilig din mag-shopping sa Shopee. So, I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.